Hi, welcome sa aking channel. So, para sa vlog na to, i-perform natin ang DIY coin sorting device using servo motor and coin acceptor, an application of PIC microcontroller using MCC in MPLAB IDE. So, ang objectives ng experiment na to ay to come up with an application of servo motor and coin acceptor in PIC microcontrollers using MCC in MPLAB IDE. So number 2, to create and implement a source code to a circuit that signifies the application. So para sa introduction, servo motors are rotary devices which allow users to control its rotation or movement precisely in terms of angular position, acceleration, and velocity. Servo motors can be of different types on the basis of their application. The servo motor works on the PWM or pulse width modulation principle, which means its angle of rotation is controlled by the duration of pulse applied to its control pin. So currency detectors or coin acceptors are devices that are usually used to determine whether banknotes or coins are genuine or counterfeit. So currencies have different parameters, that is why coin acceptors must be programmed correctly for each item to be accepted. So ang ating application ay using a servo motor and coin acceptor to build a DIY coin sorter machine. So dito sa figure 1, makikita natin, picture ito ng electric coin sorter machine. So ito, materials used, PIC16F 18875 yung ating IC, PIC 3 coin acceptor na 12 volts, 5 volts DC servo motor, tatlong LED, tapos 330 ohms resistor, tatlo din. Connecting wires, breadboard, 5 volts at 12 volts na power supply. Tapos syempre yung MPLAB IDE and IPA software na nandito sa ating laptop. So ito yung working principles ng ating DIY coin sorter. The DIY coin sorter is only limited to 1 and 5 peso coins only. So both old and new coins are accepted. The circuit will have 3 LEDs, isang red tapos dalawang blue, that will serve as indicators. So the red LED will light up when a coin is inserted to the coin acceptor. The blue LED on the right will light up when the coin inserted is a 1 peso coin, while the other LED on the left will light up when the coin inserted is a 5 peso coin. A platform made of popsicle sticks was made and attached to the servo motor. If 1 peso coin was inserted, the platform will slowly tilt clockwise to put the coin on the right container of the sorter. On the other hand, if a 5 peso coin was inserted, the platform will quickly tilt clockwise to put the coin on the left container of the sorter. So dito sa figure 2, circuit overview, so makikita natin dito, meron ngang tatlong LED. Yung kulay pula iilaw daw pag naghulog ka ng coin, tapos yung kanan na blue iilaw pag piso, tapos yung kaliwang blue iilaw pagka 5 piso. So figure 3, coin acceptor and the platform attached to the servo motor. So ito yung ating coin acceptor, maghuhulog tayo ng barya dito sa side na to, tapos mahulog dito, tapos babagsak siya doon sa ating platform na nakakabit sa servo motor. So figure 4, ayan, coin containers. So dito sa kanan, dyan babagsak yung 1 peso. Tapos dito sa kaliwa, dito babagsak yung mga 5 peso. So ito, makikita natin, merong division or may hati yung ating container. So figure 5, ayan yung ating pin diagram. Ito yung PWM output na mapupunta sa servo motor. Itong pin 2. Tapos itong pin 6, ito yung input na galing sa coin acceptor. And then yung pin 3, 4, at 7, sila yung tatlong LED. So yun lang yung ginamit nating pins. So ito naman yung ating source code. So ngayon, punta na tayo sa ating MPLAB software. So dito, umpisahan natin sa pin module at saka pin manager. Ayan, meron tayong 6 items dito sa ating pin module. So makikita natin, meron tayong tatlong LED. Yung RA1, RA2 at RA5. So LED 1, LED 5 at saka LED IND or LED indicator. So sila yung tatlong LED na nakita natin dun sa picture kanina. So ito yun. Ito at saka ito.
Tapos makikita natin, ito yung RA0 natin or yung PWM 6 out. So dito, automatic na punta siya sa RA0. So ito yon. Ito. RA0. So siya yung pinaka-output na diretso sa ating servo motor. So next, itong TMR or timer 0. So ngayon, nag-integrate tayo ng isa pang pin para makuha yung input na manggagaling sa coin acceptor. So sa system module, ayan, default lang ulit, naka-check dapat yung low voltage programming enable, tapos ayan, high frequency, tapos 4 MHz. Sa interrupt module naman, ayan, default lang din, walang naka-check dito sa enabled. Tapos pagdating ng PWM6 or pulse width modulator, ayan, select a timer. Dito pala sa ating peripherals, nag-add ako ng tatlong peripherals. Yung PWM6, timer 0 at timer 2. So dito sa setting ng ating PWM6, nakalagay dapat or nakaset dapat yung timer 2. Tapos ayan, 50% duty cycle. Tapos ito, active high, ayan, by default lang yan. Tapos dito sa timer 0, ayan, 1:1 lang yung post scaler at yung clock pre-scaler. Pareho silang 1:1. Tapos sa period dito, default lang din 2.56 yung maximum na period na makukuha ng ating timer. So check yung enable timer at check yung enable synchronization. Tapos ito sa clock source dapat yung TO or T0 CKL or CKI pin. So dapat 8-bit. So ayan, para sa timer 2, ayan, naka-check dapat yung enable timer, tapos rollover pulse, yung control mode, tapos start reset option, software control, tapos ito ang clock source dapat ay FOSC-4. Pagdating naman ng prescaler, dapat 1:64, tapos rising edge yung polarity. So ayan. Dito naman, 20 ms pala yung nilagay kong timer period. So ngayon punta na tayo sa ating main.c file. So sa main.c file, ayan, piнаste ko na yung code ko dito. Dito naman, nag-declare ako ng variable na count at saka yung duty cycle. So initially, sinet ko na value ang duty cycle 0. Tapos dito, if TMR get value, ibig sabihin, pag nagkaroon ng value yung ating TMR, mangyayari yung condition na to. Iilaw yung ang LED IND or LED indicator. Yun yung kulay pulang LED kanina. Ayan. Tapos after a delay of 1.5 seconds, so ayan yung tinatawag na debounce, magkakaroon na ng value yung ating count. So, ibabasahin niya yung value nito kung TMR 0. Tapos, after nun, ito na, if statement, if count is equals to 1, sabihin, if 1 peso yung nilagay nating barya, mamamatay yung LED indicator na pula, tapos, magsiset to 0 yung value ng timer 0 at yung count, tapos, iilaw yung LED indicator na para sa piso. So, yun ay kulay blue na nasa kanan. So, after a delay, ayan, ito na. Ito yung code para i-program yung, para pagalawin yung ating servo motor. So, ang duty cycle ko ay 0 to 10. Tapos dito, 10 to 0. Tapos ito, mataas yung delay ko dito para mabagal yung pag-tilt niya. So, dito naman, mabilis kasi mataas na yung pabalik niya. So, mabagal, tas mabilis yung pataas. So, yun yung pinaka-purpose niya. So, else if count is equals to 5, pag 5 peso yung hinulog natin, mamamatay ulit yung indicator, ganun ulit, magsiset to 0, tapos ilaw naman yung LED 5 or yung blue LED na nasa left. So, ganun pa rin, after a delay, ayan, so 0 to 20 na. So, hindi na 0 to 10. Ibig sabihin, imbis na onti lang, medyo mas malawak yung pag-tilt ng ating platform. So, dito makikita natin, ang delay natin ay 20 milliseconds na lang. So, super bilis nun. Kaya, makikita natin yung mamaya yung platform, mabilis siyang gaganon. Hindi katulad nung dito, mabagal. So, ang purpose nun, para ma-sort yung piso sa 5 piso. So, else if count is equals to 0, ayan, parehas mamamatay yung LED 1 at LED 5. So, ngayon, buuin na natin yung circuit. Ilagay natin yung ating IC, tapos LED para sa piso at LED para sa 5 piso. Lagyan natin ang resistor, tapos connecting wires.
jumper wire para sa negative ng ating IC. At ito yung maliit na jumper wire para sa positive. Pulang LED para sa indicator ng ating coin input. So dito sa pin 6, dito natin ilalagay yung gray wire ng ating coin acceptor. Tapos maglalagay ako ng tatlong connecting wire para sa ating servo motor. Ayan, bali itong tatlong wire ang i-connect natin sa ating DC servo motor. So ito yung final output ng ating coin sorter. So once na naghulog tayo ng barya at piso yon, mapupunta siya dito sa kanan. Tapos pag 5 piso, mapupunta siya dito sa kaliwa. So may hati yan dyan sa gitna. So ito yung ating circuit. So makikita natin sa gitna, syempre yung ating IC, positive at negative ng IC. So meron tayong tatlong LED. Itong kulay pula, pag umilaw, indicator siya na naghulog tayo ng barya. Ito namang nasa kanang blue, iilaw siya pag piso yung hinulog natin. Ito namang nasa kaliwa, iilaw siya pag 5 piso yung hinulog natin. So syempre nakakonect sila sa resistor at nakakonect sa ating output ng ating IC. So ito, makikita natin yung ating servo motor. Meron siyang tatlong wires. Yung orange, ayan yung PWM. Itong pula, ito yung kanyang positive. Itong brown, ito yung kanyang negative. So sila ay nakakonect dito syempre sa positive at negative ng ating breadboard. Ito yun. So para sa ating coin acceptor, ang positive ng coin acceptor, ayan, nakadiretso siya sa positive ng ating 12 volts. Tapos ang negative niya ay nakadiretso din sa negative syempre ng ating 12 volts. Tapos meron ditong connecting wire na nakaipit. Ayan ay naka-jump papunta dito sa negative ng ating breadboard para magkaroon ng common ground yung ating 5 volts at yung ating 12 volts. So dito naman sa ating servo, nag-attach ako ng platform na pag nahulog yung or pag nag-insert tayo ng coin, mapupunta siya dito. Tapos pag piso yon, idadrop niya yon dito. Pagka 5, idadrop niya yon dito sa kaliwa. So okay, subukan natin. Dito meron akong bago at lumang piso. So i-on na natin ang ating power supply, 5 volts at ating 12 volts. So subukan natin sa ating lumang piso. Hulog natin. Umiulaw yung pula, tapos piso. Ayun, hinulog niya doon sa lalagyan ng piso. Subukan naman natin, bagong piso, hulog natin, iilaw yung pula, tapos kanan, pupunta siya doon sa ating piso. So dito naman, meron tayong luma at bagong 5 piso. So katulad ng sabi ko kanina, pag 5 piso, imbis na dito niya ilalagay. So subukan natin, maghulog tayo ng lumang 5 piso. Umilaw yung indicator, tapos kaliwang LED, ayun, nilagay niya sa kaliwang part. Susubukan naman natin ulit dito sa ating bagong 5 piso. So try natin. Ilaw yung kaliwa, ayun, nilagay niya ulit sa kaliwa. Susubukan ulit natin. Kunin natin yung mga barya. Ayan, ngayon, piso. Okay. 5 piso. Okay. Piso ulit. Okay. 5 piso ulit. Okay. 2 piso at 5 piso.